Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng sound effects from YouTube to MP3. Pero bago yan, kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na ang notification bell sa baba para lagi kang updated sa mga bago kong video. So, let's start. So, ngayon nandito tayo sa aking home ng mga applications. So, punta tayo sa YouTube. Ayan. So, guys, nandito na tayo sa YouTube. Pipili tayo ng, ayan, non-copyrighted sound effects. Kunwari yung, laugh na sound effect kung wala pa kayo nito. Try natin. Ayan, guys. So, mamimili lang kayo dito. So, try natin tong isa. Ayan, guys. So, pag na-play nyo na, narinig nyo na yung gusto nyong piliin na sound effect, i-click nyo tong share button, and then, copy link. So, alis na tayo dito sa YouTube. Punta tayo ngayon sa Google. Ayan. So, i-type natin dito. MP3. Ayan, lumabas siya. MP3 converter. Ayan, guys. So, pindutin nyo lang tong YouTube to MP3 converter. Ayan. So, ipipaste natin dito, guys. Ayan, ipaste lang natin dito. Then, pindutin tong MP3, then convert. Ayan na, guys. So, pindutin lang natin tong download. So, pag napindot na siya, guys, ayan, mag-download na yun. Ayan, downloading file. Actually, guys, meron akong mga sound effect na to. Para ipapakita ko lang sa inyo kung paano ako nag-download ng hindi tayo makaka-copyright ni YouTube. So, i-open na natin siya, guys. Ayan, i-play natin. Ayun. So, tingnan natin dun sa music natin kung nandun na ba siya. Hanapin natin, guys. Ayun. So, andito na siya, guys, oh. Nandito na siya sa ating music. Direkta na talaga siya dyan, guys. So, ayun lang. Sobrang dali lang, guys, mag-download ng from YouTube to MP3 converter. So, thank you, guys, for watching. Sana may natutunan kayo ngayong araw na to. So, don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Bye!